This vlog is Alona at night. So, money ang actually ang entrance padulong sa or pagawas gikan sa Villa Tomasa Hotel. So, mag-una to dito sa Henan. This is the party people at night. May massage dihang area. Restaurant. There's a dog over there. Money siya ang Hayahay Resort at Genesis. So, wow, so romantic ang mga tables set up. Money ang dagat. Come kayong dagat today or tonight. So guys, this is Henan Alona at night. So money siya ang Sea Breeze Restaurant. Yeah, money siya. And then, so this one is one of the properties of Alona Panglao. So, ang isa is in Tawala, which is Atubangan. And there's a lot of people over there. Chill-chill. Hindi chill-chill ba sa gabi, no? Lahi rin. So, later on, we'll go back there, check ang ubang mga laaganan. Not just the resort, but also mga party or mga clubs or restaurants. So, there, that's Henan. Henan. So, balik ta sa amoang area because ang Henan man ang last sa diri nga Alona area side. Ang Hayahay Resort. Kapad siya sa among gistingan ng Villa Tomasa. Correct. So, dirita ganina ni Agit. That's nice. Braid at night. So, sa Villa Tomasa na sila own nga 𝒂𝒄𝒆𝒃. And then, ilang pizza, lamig kayo dali guys, boarding pizza. Later on, siguro, na kami tayo mo ulit. Tara lang convenience store, ang convenience store, owned by the So, dirita sa Alona Vida area. Tapos sila mga banda-banda. So, kadungog pa ba muna ako? Well, hopefully, kadungog pa muna Manilang area. So, this one is Hayahay Resort. Oh, ito po yung dahil Hayahay Resort. Hayahay Resort na diripot na area. Manilang area. This one is Bar and Restaurant. This one is we have bomb divers beside it, the Pyramid Beach Resort. So, you can see mo, kayo. This one is the Escape. This one is Alona Beach Lounge. And beside it is the Oasis Resort. Mani siya. Medyo calm na diri or mingo-mingo diri. Saba dito dapit sa Villa Tomasa nga side lang diri. Si Quest Dive Center, yung mga baligya-baligya. So kung ganun mo pa sa lubong, ang mga bags. Cute. Diri. Nasa diri sa beach area na ay katong sand. Ang para sa Boracay. So ano yung situation pa lang sa beach area. Dahil gapog tao at night. Time check, it's already, saan ang oras na love? It's 9:16. 9:16, may daghan gahapon kay tao at this area. I guess wala na curfew diri lab no. Marag wala na yan. Dili po sila stricto sa mga mask bitaw. Oo. Wala na yung nag-mask, wala po nag-check. So medyo neat na ni area so may tag-slash ladies and gentlemen. Diri kay nanirado na sila. Kanina saba kami sila diri. So we'll try to check other area. So this one is wait lang, kaya din ako mabasag. Ay, skate tayo. Itherias. So this is Itherias Alona Q. Okay?
medyo mingaw na rin. So next is we have some fruit shakes, kebab corner. Muna siya. Kebab corner and fresh fruit shakes. So, ito kanina to dito sa Tumukin. So, kanina rin mo souvenir shops na nagari. Local dining. Souvenir shops na nagari. May police. So, diba? Binantayan gihapon. Murag dito na dyan yung area, no? Ang may mga party-party. Sa to ang area, sa may Villa Tomas. So, kaning area, makitaan ninyo guys, makdo man siya ang ka-highway na. At before tamaad to dito, maaari sa tadiring area. Tumoy. Check na to kung unsa pa na dito. So medyo ngit-ngit na food, so I have to use the flash again. So this is Beach Resort 𝒂𝒄𝒄𝒄. So I'm not sure kung open pa ba ni. But in ani dire ang situation sa my right side. Hapit ata sa Tinatumian actually. Gamay ra kayong Alona lab no. Gamay ra siya, and then napoy mga areas nga dili bilaw tanan nga party na uban. Like sa ato ang area Villa Tomas, dito na party daganya. Few blocks kay wala na mingaw na sa niya. Sunod na po kuan, binana siyang setup diri. Tama. So nagapoy mga restaurant area. We have the Trudy's Place Resort Bar and Restaurant. So that yung mukaon, you can dine in here. This one is the Lost Horizon, ilang room. Most rooms daw is 1,195 per night for 2 packs na. Or less. Oh, nice diri. Oh, mao na siya. So diri dito. So this is Best Western Plus in the Ivy Wall Resort Panglao. Actually kita ko ani love sa ilahang page. Nindot kay ni diri sa sulod. Do dili ka siya dako pero nindot kay ilang area. Oh, pa-cute. Mao ni siya ang Best Western Plus Panglao or the Ivy Wall Resort. So muna itong lights na kita dito sa layo pa lang mo. This one is the Isis Bungalows Resort. So they also have the Thai and seafood nga restaurant there. So medyo mingaw na diri no. Fine gapon ilang sun at this area. Di lang ko sure kung kuan ko ni artificial ba ni or real still. Dito nga side kay mostly ato makitang kay Pinoy / Americans. Diri nga side na diri tanan mga Koreans at yung tagpangitag Koreans na diri sila diri sa pikas nga side no. So nasa left, so may bilat masa din dito tanan kasagaran mga American o Pinoy, pero diri nga side is mga Koreans. Oh, tagol siya. Okay, so we have to use the light again or the flash kay ngit-ngit na sa diri nga side. So this one, I don't know unsa ni siya sa una, but sad to say na daot sila sa Odette, I guess. So mo ni kung gana mo actually daghan kay spa og massage diri nga area. But this is one of those massage parlors na ito makita diri sa Panglao. This one, the white spa and nails, so nilang rates. Adara ay mas klaro. So muna sila ilang rates, 700 ilang oil or dry spa. Lease is 600, which is just a foot massage lang. So diri na guys, paggawas sa ta sa highway. Lakawon jud siya. Pero gamay na siya yung lakawon yun. If ever nag-commute ra mo, mulabay din ng mga tricycle. Oh, mura siya tuk-tuk in Thailand. Kana yung nakita mo na siya. So, ang mabayaran na I guess 50 each per person or 150 siya kung pakyaw. Naragilaw. Kaya mong nabayaran mostly is 150 per ride. No? Oh. Regardless sa siya kalayo. Kaya marag mao gid na ilahang regular rate. Mura 50 siya per head. No? So, mao ni nagapoy mga selected na spa. Selected establishments diri, 𝒂𝒄𝒄𝒄 Burger. I guess one is siya ang souvenir shop. One of souvenir shops diri sa Alona area. This one cute kani siya mga coffee shop. Wala ko pa-try diri.
Ganahan mo try diri Swish coffee. Kami lang mga serving siguro dito. So, nagapang spa diri. Drinks, spa, body and food. So, as I've said earlier, daghang yung ATM diri. Bye. Almost every corner na agad siya. So, di kita mo problema og cash. So, ako nakita, actually, kita ko ni ganina diri. Balato kayo ilang rooms. I'm not sure on say now, pero mo nilang price. They have 750, 850, 950, until 1.5 for 4 packs. Ano siya ang ATM. They also have laundry shop here. So, actually siya ng Panglao na Boracay. And this is the cafe, Snow Park. Sa mga snow binks na gina-serve diri. Delicious. So, mo din siya ang Alona Q Beach Resort and Spa. If ari mo na mag-agi sa may highway pa doon. Or kilid sa highway actually. But nasa ni sa beachfront na agi. So, sa may Alona Beach area. So, diri sa Bohol, mo siya Sikihor na nasa sila ay motorcycle rental. I'm not sure pila, kaya di magumay ka ba mo drive, so wala na namin naging kuha. Pero na-asay daghan kayo diri nga marentahan ninyo if ka ba mo drive, much better. Kailangan mo dili sa Bohol, unlike sa Cebu nga, daran kay jeep bitaw. Very mostly pakyaw iyang style. May critical nga pakyaw ni sa asa ra siya iyang destination. Mga mangita of club. So they have club here, Club Nias by Ins Bar Republic. Club ganang kumuan diri sa suit, ang kay number. So check na kung say naa diri nga mga store. So see, earlier niya ako na ATM, na si ATM dito. So bigyan mo problema sa yung card. Problema ko na niya kung nabay sold yung card. Okay. Money ang giingon sa amo ang driver gahapon. Alona Bliss sa parking area. Okay, dara. Alona Bliss massage and nail bar. Okay, so money ang parking lot sa Alona area. Tumagdaog cars. So you're free to park your cars here. There's Jollibee and McDo over there. Supposedly ato ta mo agi, but I want to go somewhere else nga agian para at least dili kayo. Okay, dito mo guys, dali ra kayo kay straight ra. So, ginhan kung mag-agig mga skina ba. At least ma-familiarize at ninyo. Nga, natin siya shortcut dere. So, I was looking for the other Villa Tomasa. Dara day siya sa may highway. So, nakita na nako siya. So, muna siya naka-highlight kani siya kani. So, there. That's the other Villa Tomasa. That's their Tawala branch. So, tawag siya Tawala kay naman siya sa highway good. And then, katong is sa Alona, kaya na siya sa beach area. So, there's Jollibee and McDo over there. So, muna niya siya ang highway. So, daghan gapon dirig mga choices. Food choices. There are some spa. Over here. So, let's check out unsa pay offer dire. Dara ang mga tok-tok. Panglao version. Okay, so mauni diri ang ubang food choices. Sa Hello Mango dito. Hello Mango. So we'll go that side na po. So na po sila diri Korean mart or Korean grocery store. Nag-crave mo mga something. So as mentioned earlier, na BPI din ni. So that's the BPI Panglao branch. So mauna siya. Then dara ang Villa Tomasa nga Tawala branch. So that's Villa Tomasa. Okay, Villa or Villa, whatever. Let's go here. So there's police station over here. Katong ilog assistance, mga napuutan or nanawala. Basin need mo tourist assistance. Then there's their Alona police station. So guys, mo na dira ang Jollibee and McDonald's. So nagtapad na jud siya. Unlike before, pag-ari na ako, wala pa gini sila actually. Isod kay sa una o food choices, promise. Pinangalan pa ka manitag mo, ayaw nga mga kananon. Karoon perti ng daghan na, daghan na kayo pilihan. They also have Bamboo Place restaurant beside Jollibee and McDo.
So guys, diri nga soon to open na Jerry's Grill. And then Dunkin, operating na siya. And then sa atbang niya is QuickSing, video kayhan siya, which is owned by the owner of 𝒂𝒂𝒂𝒂𝒂𝒂𝒂. A quick trip na convenience store. So ang logo nito more 7-Eleven. So, same owner na sila actually sa 𝒂𝒂𝒂𝒂𝒂𝒂. And then katong nangitag Cebuana na, I guess na pinakit-an diri. So, nice Cebuana, Luwelye. Dara nga area. So, sulod lang mo di ang area is nice Cebuana dara. Tupad na siya sa Dunkin. So, they also have here island souvenirs, Panglao. So, medyo daghan og tao karon. Dili na kay sila tayo stick to og face mask, especially kinarang dito sa outdoor. So, okay ra siya. So, na-diri po mga restaurant, Destino, we also have Martins. Oh, there's another bank here. So, that's the Philippine National Bank. So, na-ada yung PNB diri. Dili lang kay video. Ang video, guys, kung layo-layo na to siya. Kinako kaya sa power. Layo na siya. So, there's Cherry's Home to Inland Resort. There's another souvenir shop here. It's called Jubel. Mura mga akong kauban sa work. Jubel. If you're watching this is your store. Jubel Souvenirs. I love Panglao. So Jubel, if you're watching the vlog, shout out to you. This is your souvenir shop. Shout out. So na Palawan, guys. So pa din sa Jubel Souvenirs. So as mentioned kanina, di ba niyan ako ninyo nga duha ang Alona nga resort. Henan Resort. So naa sila Alona, which is the beach area, and the Tawala branch. So mo nilang Tawala. So it's on the highway side siya. So mo na siya. So check the logo. Duha ka buok. Henan Resort, Alona Beach, and Tawala Resort. So bright sa ning Henan mag-business, no? Kaya nga no, ang ilang buhaton, maghimo sila facing the highway and facing the beach. Pero ila ra isumpay. Para ang ilahang customer, they have the option nga sa highway side o beach side. Nya kung mapuno na ilahang beach side, nya cheaper maning diri sa may highway side, no? Pwede ra gyud sa kaagi dito kay na may shortcut pa dun sa resort. Progressive na jud kay siya diri na area. Progressive na ang Panglao. Keep moving. Way to go, Panglao. So, ang akong gilook forward lang jud ani diri sa Panglao, no, kay more fast food chains like Mang Inasal, KFC, no? Like para daghan ba. Puol kayo ang Jollibee ug McDo niya, mura sa early morning, mura kasagaran abli niya. Ang uban ang sa 𝒂𝒂𝒂𝒂𝒂𝒂, no, nag-offer sila of breakfast, but naman siya times no, mangita tawag something else or kanang mangita tawag kanang naanda na nato nga pagkaon sa atuang area ba. So mao na siya nya. Akong i-look forward sa vlog is ang mall, wala pa yung mall diri, no, nga side, no. So ang Panglao mura siya destination nimo if in case ganahan kag mga beach or quick trip. Okay, ang countryside mo gud nga tour, lahi po siya na area. So if you want to watch more videos, you can check more of our videos or vlogs in our YouTube channel. So don't forget to like, share, and subscribe. See you our next vlog, guys. Bye.